Ganun guys, ilis tayo ng primary coil ng motor kasi kapon napalong yung motor, hindi naman dandar yung makina habang tumatakbo, napalong siya, hindi naman dar. Sini ko yung fuse, okay naman, walay kuryente lumalabas sa high tension wire, kaya try natin yung primary coil ilisan. Start tayo. Yung bagong primary coil guys, so ang primary coil na guys, ito pag hindi na lumalabas yung kuryente sa spark plug, itong kalimitan nasisira, kaya ilisan natin yan. Iipit lang yan guys, iipitin lang yan dyan, guys, isang tumbago, ito na guys, mapisto na siya, mapisto na siya. Okay, start muna na. May testing natin guys kung naandar. Sorry.
Ay. Ayan guys, pwede natin i-fix na nan. Okay. Bye.